we are here in Durhan. Ayan sila. Reception. Hi guys. So today is Saturday, November 21, and instead of going to PCH, so I chose to be with my family. So nandito na lang kami sa Durhan Beach Resort here in Tabuelan. So ayan. Kuha day. Kuha. Ayun na dito yung gihatag. Abtik kayo eh. We're going to the lunch buffet. Yung lunch buffet nila dito is only $3.99 and free use na ng amenities ng resort. At may ayan, ito yung chapel. Kami. Tapos ito yung wishing well. Wala, chinilas si baby. Wishing well sila dyan. Oh, paglabay oh. Where's your slipper? Oh, slipper. Say mong wish ate. Say mong wish. Wala na ko. Ha? Butong pa ka? Tulog ka buk ka ng baso. Tulog ka buk ka. Hi, ma'am. Awa na mo ni. Line na lang sa fresh. Line day. Okay, asa man ta? Kasi mainitan mo, later na lang mo. Para mo. Or ganahan mo line lang daan kami. Maigo mi dire na lang ta? Kami. Kauban mo ni Ma'am April, no? Dili. Walain mo ma'am. Pwede mo tanang ka na ninyo. Laring. Sige, Laring. Season 3. Ano yun? Karang mo dali mo? Kaya sa dire. Ha? Karang mo dali? Okay, dali. Mali aircon nila. Naku ko na eh. Dali, wala yung video ko to. Air lang po sa dire. Sige, sir. Okay ra, joke lang. Alright. So it's around 1 in the afternoon and sobrang ganda dito sa Durham. Ano ba yun? Parang may pagkain ba ako. So ayun, kakatapos lang mag-lunch. Tapos, ayun, sobrang ganda dito. Pakita ko sa inyo. Ayan, so as you can see, sobrang laki ng ng beach resort, no? And ang kagandahan dito, yung entrance mo ng day use kasama na yung pagkain mo ng lunch. So ang day use nila hanggang 5, pero sabi ng manager we can stay up to 6 if we want. Tapos apat kami actually. Me, my partner, her mother, tapos our 2 daughters. So ayun, sabi ng manager pwede daw na
pwede kami mag-dinner dito, tapos dalawa lang yung babayaran. So libre na yung kasama. So libre na yung dalawa, yung isang bata tsaka yung matanda. So sulit naman. Parang ano lang din, casual na lugar na ano ba tawag dito. Makakausap mo lang yung manager, mag-offer ng discount, hindi katulad ng ibang mga beach resort na ayun, sobrang mahal. So very affordable yung place and sobrang ganda. Ayan, pakita ko sa inyo ha. So this is the close up look ng dagat nila. Ayan, kung makikita nyo, it's white sand siya. May konting bato-bato pero konting-konti lang. Ano siya, kumbaga sand talaga siya. Sand talaga yung beach resort. So actually day use lang talaga kami. So supposed to be cottage lang yung kukunin namin. Kaso nga lang pagdating namin dito, ubos na yung mga cottage. So pumayag yung yung management na mag kami ng tent namin, since always kaming may dalang tent sa kotse. So ayun, pumayag sila na maglagay na lang kami ng tent kasi nga wala nang cottage pagdating namin. And ayan, so as you can see, that's our tent. That's Ella, Marceline or Baby RC, and Mama. So ayan, talingot daw. Pawis daw si Baby kaya hinubadan. So ayan, beach resort. So later on we are gonna stroll around. Ayan, so nandito na tayo sa may dagat and this is the Durhan beach and etong yung na yan, yung open, and then on the left side that is the La Familia Beach Resort, and then yung nakikita nyo naman na mga properties sa kabila is mga private properties na yan, but the whole beach is open. Ayan, kung makikita nyo walang borders, walang mga fence or anything na halang. One thing I can say about the beach is sobrang ganda ng ng sand. So hindi siya masyadong mabato. Medyo mababaw din yung dagat, no. So medyo, kung makikita niyo, medyo malayo-layo na ako sa shore. Then mababaw pa rin siya dito banda. Actually hanggang bewang ko lang siya. And then one thing I don't like naman is medyo malumot. Ayan, kung makikita nyo, hindi ko lang alam kung makikita sa GoPro, pero ayan, kita siya dito na medyo malumot yung dagat dito banda. But overall, it's all sand sa ilalim, so hindi ka matatakot paglakad ng nakapaalang kasi sobrang sobrang buhangin. It's may lang talaga, may mga lumot lang. Kung makikita nyo, sobrang ganda ng lugar, white sand. Sobrang peaceful, hindi crowded. It's maybe because of the price din siguro. It's not really economical, but for me it's okay naman, affordable, and medyo budget friendly naman siya. It's not really that economical para sa lahat. Hindi siya para sa lahat, pero affordable pa rin siya. Kasi if you will think about it, medyo parang it's around 390 plus yung day use, but kasama na yung lunch dun. And then sa gabi naman, yung dinner na it's 299 pesos yata. Ayun, so yung dinner nila 299 pesos. So ayan, makikita nyo, sobrang ganda ng lugar. Ayan, so maliligo pa lang tayo. Say hi. Hi guys, so tapos na tayo sa dagat. Ngayon ipapakita ko naman sa inyo yung mga rooms ng Durhan. So ito yung isa sa mga rooms nila.
Ayan. So building siya na may mga rooms. I believe it's for family. Mga good for 6 to 12 siguro na mga ano na rooms. 6 to 12 person. Ayan. Tapos punta pa tayo sa iba. And this is the chapel, Santa Cruz. So meron silang sariling chapel yung resort. So ito pa yung isa sa mga rooms nila. And magkakatabi siya. So yung mga room rates, titignan natin kung makakahingi tayo mamaya ng tawag dito ng mga brochure. Tapos meron, ito yung parang pina-reception nila, receiving area. Diyan, pagdating nyo, diyan kayo pupunta, diyan kayo magpapa reserve ng table. Diyan kayo kukuha ng cottage, ng rooms, diyan. So kunyari tumawag kayo, nagpa-reserve kayo, diyan kayo didiretso pagdating nyo dito. So ayan, sabi dito is welcome to Durhan White Beach Resort concierge area. Ayan, so dito tayo. We're going to the White Beach Resort. Sa may ano, concierge area. I mean sorry, dito sa may bar. So this is the bar area nila. The Gazebo. Ayan. Hi sir. Hi there, hi there. Alis na tayo at makaka-copyright tayo. And here is their wishing well. Of course, you make a wish and you drop a coin, diba? Same with every wishing well. So you make a wish and you drop a coin. Wow, they have a very awesome mural here. So meron silang mural ng waterfalls. Grabe, sobrang ganda ng pagka-painting guys. Kung nandito lang kayo, kung makikita nyo siya in person, masasabi nyo talaga na wow. So this is one of the rooms na they're offering. So ayan, building siya. Tapos may mga rooms. Ayan, sobrang ganda dito. Ayan, so merong swing. So dito sa part na to, ayan, merong volleyball court. Tapos sobrang haba kasi ng beach, beach resort eh. So from the other side hanggang sa kabilang side, sobrang haba niya. Ayan. So sobrang ganda dito, promise. And this is where we had our lunch kanina. And dito rin yung area kung saan kayo magdi-dinner. So sabi ng dito kanina, ng restaurant manager, sobrang ganda daw dito basta gabi kasi magdidilim na. Tapos meron silang yellow lights, magiging parang yellow daw yung lugar. Ayun yung sabi ng manager. But unfortunately baka hindi na tayo abutin ng gabi, no? Kasi may mga activity pa tayong gagawin. May mga gagawin pa ako, may mga personal pa akong gagawin sa bahay. So ayan, ikot na lang muna tayo dito banda lang sa resort. So on this side of the resort, meron pa medyo parang mini park. Ayan. So mini park dito. This is on the pagpasok mo ng resort. This is on the west side of the resort. Ayan, tapos meron din mga dito, cottages. Ayan. So this is the west side of the resort. Ayan. Ayan. So I believe this is the end of the resort. Ayan, kung nakikita nyo yung malaking bato na yan. So yan na siguro yung end dito banda. So dito banda sa part na to ng resort,
medyo ano siya, no? Kumbaga medyo tago siya from the other side. Kasi doon is ano, ayan, oh, kumbaga parang nagkaroon ng boundary dito banda. Itong mga bato na to. Kasi doon sa kabilang side ng resort na open hanggang doon sa kabilang dulo. Ayan. So ito yung makikita dito sa west side ng resort. So I believe yun, siya na yung boundary. Sobrang ganda ng ano. Hindi na makita yung sun eh. Ano na dapat ngayon eh. Sakto west side dapat to eh. So makikita natin dapat yung sunset. Kaso sobrang cloudy dun sa pandang part na yun. I believe that part is sa may Negros yata. Ayan. So try natin ano kung makakadaan ba dito. Ay parang hindi yata makakadaan kasi may lumot, parang madulas yata sa part na to. So balik na lang tayo sa dinaanan natin kanina. So dito na lang tayo daan ulit. Say hi. Hi. Say hi. Maybe. Ayun, so that's our Durham experience. I hope you enjoyed the video. If you like the video, please click the like button. And if you're not yet subscribed, please make sure to hit the subscribe button. And make sure to click the bell button to get notified whenever we have a new videos. Okay? Bye bye.